Adventure Mitsubishi. So ang problema nito, low power at saka mahina hatak. So i-undergo natin ang treatment para makargado yung liner, combustion chamber, valve train mechanism at yung crack. Pag walang ano? Oo. Aircon? Titik pa yung ano, marmula, yung rocker arm. Palog. So tara tingnan natin yung RPM kung kumusta na yung RPM. So yan, napakang mga RPM. Tingnan natin yung galit ng makina. Walang usok, no? Yan, may usok konti. So yun ang problema, loss compression at may usok konti. So gagawin natin, change ulit tayo tapos treatment. So okay. Yan, tanggal na yung drain plug guys. So pinapatulog na natin ngayon, papaldan natin ng oil. Tanggal na yung oil filter. So tanggal na, so gagawin natin papaldan ng oil filter. Ito yung papalit natin. So bago yan. Tapos gumamit tayo ng tools guys. Ayan ang tools ginamit natin para matanggal natin yung oil filter. So ngayon nakakabit na ni Pastor yung tools size ko yung oil filter. So ayan na guys, ganyan gagawin nyo guys. Pagbago yung oil filter, lagyan nyo ng oil yung lips bago nyo igamit yung paint. So ayan ang mga procedure. So yung hulog natin 6 na litro guys. Pagkabit. Yan lang sa mga ka-admin na mga adventure. So ganyan lang sir, pagkabit ng oil filter, mga baguhan. Simple lang. Basta kasukat lang yung oil filter, pasok talaga yan. Pag sumabit, huwag yung pilitin para hindi masira yung thread ng housing ng oil filter housing, yung thread niya, yung bolt. So yun lang, tapos ipitan nyo guys. So ganyan lang kasimple mga ka-admin. Pagkakabit na ni sir yung lock yun. So mas maganda kung meron kayong special tools, you know. So yung tools na yan may nabibili yan sa shop. Ganyan sa kasimple guys. Ayan. Pag medyo mahigpit na, pitikin ng konti, so okay na siya. So yun. So, ganyan lang siya.
Yun, 6 liters ng oil guys, ang ihulog natin. Wala na yung body na yung Wala na, shoot na yan. wakbay ko rin. Gamay pa lang tas mo. So sa natin pinipiling oil guys, synthetic, full synthetic. Makakita ng klaseng oil. Tapos ko to ha, hindi ko to pinopromote ha. Hindi namin promote yung oil niyan guys, ang atin ay hado. Check natin yung oil level. Okay. Okay, sige. So yan, pwede na natin ihulog. So ngayon, after natin na ma-check na yung oil level niya, so gagawin i-start natin yung makina, na-start na yung makina. Tapos i-warm up natin kadali para uminit yung oil viscosity para pag naghulog tayo ng hado, lusaw agad yung treatment natin, yung hado engine treatment. So kailangan na ka-warm up ang makina, mainit yung tawag niyan yung makina. So okay na guys, patuloy na natin. Okay. So buksan na yung takip guys. Ito yung hulog natin. Yan. Atomic. Ito ako mo. So shake mo na guys. Naka-neutral, up-arc. So, start tayo. Yun. So guys, ang gagawin natin, i-idle lang natin. Sa yung belt niya maingay. Yung belt. So, yun na siya. Warm up. Idle natin ng mga 10 minutes. So, ganyan lang siya kasimple. Pag-treat kumalat yung hado sa loob. So ganun lang siya guys. So maganda yung andar ng makina, napaka suabe. Ito yung Mitsubishi Adventure. Ang makina na to 45.6 without turbo. So na-diagnose natin, napakaganda ng load setting talaga. Pero sa lakas no?
makina ba? Moana ba? Suwabe yung galaw ng makina. Lalo ng kumanda nung lagyan ng agos. May halimbawa ang makina pag nindot kay iniga paandar ni mo, bukiay ba? Pag inipitik ni mo, bukiay siya, kusga na na siya. Muli, gumagalaw buong body ng ano, dito. Limilin to, pitik pa lang yan. Kung napaka mo na yan ng 30. Takbo ka na. So, yun guys, yung ganda ng handa ng makina. Guys, ayun, na-minimize yung usok niya. Kanina, talagang nag-black smoke siya. Ngayon, first ay lumalabas. So, iba yung amoy, masangsang yung amoy, sabihin nila yung sarsado na, no? Lakas. So yun, actual yan guys, lakas. Yan ang after treatment. Basta swabe siya, no? Yun na maganda. So yun na guys, tapos na tayo. So okay, maraming salamat, pamaya, God bless.